Isipin mo na ikaw ay isang armadong rebelde. Nasa malalim kang bahagi ng kabundukan ng Pilipinas, sa Mindanao, maaring Samar. Ang hanay mo na may 50 mandirigma ay gumagalaw sa isang landas na ginamit mo ng maraming taon. Ngayong gabi, pamilyar sa iyo ang gubat, pero dahan-dahang tumigil ang mga ibon sa pag-awit. Tuluyang natahimik ang mga insekto. May kumikiliti sa iyong batok. Napatingin ka sa paligid. Wala kang makita kundi halamanan at anino. Pagkatapos, sa isang hinga, ang lalaking nasa likod mo ay bigla na lamang naglaho. Walang putok ng baril, walang hiyaw. Mahinang karuskos lang ng mga dahon at wala na siya. Yan ang silent ambush ng Scout Rangers ng Pilipinas at hindi yun magic sa pelikula. Disiplina itong hinubog sa loob ng mga dekada. Pinagsama ang kaalaman sa pagsubaybay, tracking, at ang nakamamatay na katumpakan ng isang piling infantry unit. Ngayon, sisirain natin kung paano nila ito ginawa, kung paanong isang dakot ng mga sundalo ang naka-outmaneuver sa libo-libo. Bago tayo gumapang sa putik, magsimula tayo sa pundasyon. Ang 1st Scout Rangers Regiment ay isang Special Operations Unit. Isinilang noong 1950 mula sa abo ng ikalawang digmaang pandaigdig. Sila ay dinesenyo upang lumaban sa mga gerilyang natutunaw sa mga kabundukan. Marami ang nakakarinig ng Special Forces at naisipan agad ang pagsipa ng pinto at night vision goggles. Ginagawa rin yun ng Scout Rangers, pero ang nagbigay sa kanila ng katakot-takot na reputasyon sa mga rebelding grupo ay isang bagay na mas malalim, naging nilalang ng gubat. Ang loob ng Samar, isang labirintong apog, ang tangyaya ng Zamboanga, masukal na pangalawang gubat na hindi mo kayang tumanaw ng 5 metro. Ang tradisyonal na militar ay umaasa sa mga sasakyan, pero ang 50 toneladang armored personnel carrier ay hindi makaakyat sa gilid ng mga ugat ng puno. Alam ito ng mga rebelde. Ginamit nila ang gubat bilang santuaryo, nagtayo ng mga kampo kung saan ang mga bomba ay nasabit sa mga sanga. Tinutuya nila ang puwersa ng gobyerno. Hindi ninyo kami maaabot dito. Ito ang aming mundo. Sumagot ang Scout Rangers, kung gayon, mas magiging katutubo kami sa mundong ito kaysa sa inyo. At doon pumapasok ang bahagi ng katutubong kaalaman, marahil ang pinaka-underappreciated na henyo ng Filipino Special Operations. Ang mga naunang Scout Rangers ay may pagkukunang hindi kayang ibigay ng anumang dayuhang counterinsurgency manual. Ang kaalaman ng sariling katutubong mamamayan ng Pilipinas, ang mga lumad, mangyan at negrito na naglakbay sa mga kabundukan nito loob ng libo-libong taon. Hindi lamang kumuha ng gabay ang mga ranger, umupo, nag-aral at isinapuso ang mga ritual ng pagbabasa ng gubat na tinuturing ng mga tagalabas na pamahiin. Pero hindi iyon mahika. Ito ay hyper-observation na naging tradisyon. Narito ang 3 prinsipyo sa pagsubaybay na kanilang hinigop. Una, ang pahayagan ng gubat. Isipin ang sahig ng gubat bilang araw-araw na pahayagan. Bawat nabali na sanga, bamungit na bato, bawat nadurog na dahon ay isang ulo ng balita. Tinuruan ng mga katutubong taga-subaybay ang mga ranger na kilalanin ang edad ng isang tanda. Ang bagong putol na tangkay ng dahon ay tumutulo pa ng dagta. Ang kaaway ay dumaan sa loob ng 1 oras. Ang sapot ng gagamba na nakaunat sa isang landas, hindi ginagalaw ng hindi bababa sa magdamag. Maaari mong mabasa ang direksyon, bilis at maging ang pagod ng isang grupo batay sa lalim ng bakas ng sakon sa malambot na lupa. Hindi ito teknolohiya, ito ay malalim na pattern recognition ng tao. Pangalawa, mga hudyat ng tunog at amoy. Ang gubat ay hindi talaga tahimik maliban kung may dumaraan na maninila o mga taong hindi marunong sumilip. Natuto ang mga ranger na makinig sa mga tawag ng babala ng partikular na mga ibon tulad ng Rufus Hornbill na sumisigaw kapag ang malalaing mamalya o armadong tao ay pumasok sa kanyang teritoryo. Natuto silang suminghot ng hangin para sa mahinang amoy ng gas, murang tabako o tuyong isda, mga palatandaan ng isang kampong nakatago. Ang mga katutubong mga ngaso ay matagal na ang gumagamit ng kanilang tainga at ilong sa pagmamasad. Ginawa itong sandata ng mga ranger. Pangatlo, ritual ng isipang pang-espiritu. Mula sa pananaw ng tactical na sikolohiya, makapangyarihan ang mga ritual na ito.
Ilang katutubong taga-subaybay ay nagsasagawa ng dasal o nagwiwisik ng abo bago pumasok sa isang lugar na pagalit, hindi lamang para sa proteksyon, kundi upang patalasin ang pokus ng isipan. Gumamit din ng mga ranger ng magkatulad na gawain bago ang patrol. Sandali ng lubos na katahimikan, nilalarawan ng gubat bilang buhay na organismo na kanilang sinasanib, hindi nilalabanan. Ang epekto ay nabawasan ng takot, tumalas ang pandama. Ang isang rebelde ay natatakot kapag ang mga sundalo ay kumikilos na parang nakipagkasundo sila sa mga espiritu. Ang mga kasanayang ito ay nagpabago sa gubat mula sa nakalilitong pader ng halaman tungo sa aklatan ng taktikal na katalinuhan. Pero walang silbi ang pagbabasa sa kaaway kung ikaw ang unang makikita. Kaya ang Scout Rangers ay gumamit ng sinaunang pamamaraan ng pagtatago. Ang fabric camouflage, kahit ang pinakamahusay na digital pattern ng Philippine Marines ay may problema. Ito ay two-dimensional at hindi lubusang nasisiha ang silweta ng tao. Ang solusyon ng Ranger, putik at uling. Narito kung bakit hindi ito primitibo. Ito ay napakatalino na agham. Una, biswal na disrupsyon. Ang basang putik ay gumagaya ng sinalarang liwanag at lilim ng sahig ng gubat dahil ito mismo ay mula sa sahig ng gubat. Binabasa ng mga ranger ang bawat pulgada ng nakalantad na balat at kagamitan. Ang isang taong nakahiga ng hindi gumagalaw ay nagiging isang piraso ng anino at lupa. Sabi ng isang veterano, maaari kang maglakad ng abot kamay at hindi mo kami makikita. Binabaliwala ng mata ang iniisip nitong nabubulok. Pangalawa, pagtatakip ng amoy. Ang katawan ng tao ay mabaho para sa gubat, sabon, pawis, langis ng baril. Sinusupil ng putik ang amoy na iyon. Dudurugin nila ang mga dahon ng halaman tulad ng tanglad, ipapahid sa kanilang kagamitan at hahayaang ang sariling amoy ng gubat ang kumapit sa kanila. Pangatlo, pamamahala ng thermal signature. Ang pagpapahid ng malamig at basang putik ay nagpapababa ng temperatura ng balat na pansamantalang nagpapahirap sa pagdetect sa kanila. Ang paste ng uling ay nagpapababa ng kinang at sumisipsip ng infrared. Ang isang ranger na nabalutan ng malamig na putik ay mas mahirap ma-detect ng mga early generation thermal scopes. Pang-apat, ang psycholohikal na bentahe. Mayroong bagay na primal sa pagpapahid ng lupa sa iyong muka. Binabago nito ang pag-iisip ng mandirigma. Sa mga rebelde, ang sulyap ng isang mukhang may putik na sumisilip sa mga dahon ay kadalasang nagbubunga ng mga aling-angaw tungkol sa mga sundalong nagbabagong anyo. Kapag hindi ka na nakikita, kailangan mong kumilos, pero hindi ka pwedeng dumaan sa mga landas. Doon naglalagay ng bitag at bantay ang mga rebelde. Sa gubat, hindi maaasahan ang GPS at ang pagtunog ay nakakamatay. Ang Scout Rangers ay binuo ang likas na pamamaraan upang kumilos na parang multo. Paggalaw sa sapa, lalakad sila sa tubig ng ilang kilometro. Ang umaagos na tubig ay nagbubura ng bakas, nagkakalat ng amoy at nagpapahina ng yabag. Ang landas ay biglang nagtatapos sa pampang ng ilog, para bang ang patrol ay natunaw sa tubig. Lumilitaw ang mga ranger mula sa sapa sa likuran mismo ng kaaway. Celestial at organic compass. Natutuhan ng mga ranger na bumasa ng mga pahimpahiwag. Ang lumot ay lumalapot sa gilid ng puno na laging hinahanginan, ang anggulo ng paglago ng baging at ang landas ng lipad ng mga bubuyog sa dapit hapon ay nagtuturo ng daan sa walang landas na kagubatan. Kabisado nila ang pakiramdam ng lupain, ang pagkahilig ng lupa na nagsasabi kung aakyat sila sa guldo o pababa. Pinagsasamang agham at primal instinct. Ang Scout Ranger ay hindi lamang nabubuhay sa gubat, siya ay nagiging bahagi nito. Sa puso ng gubat na may 3 patong ng canopy, ang katahimikan ay hindi kawalan ng tunog. Ito ay sandata. Para sa piling Scout Rangers, bawat metro ay sinusukat ng dead reckoning at disiplinang bakal. Gumagalaw sila bilang isang organismo sa esmeralda na laberinto, naghahanap ng hindi nakikita. Isang nakabaluktot na sanga, isang tumpok ng bato, ang nakatagong wika ng kaaway. Hindi lang nila sinusundan ang landas, pag-aari nila ang lupain,
Ginagawang sandata laban sa kaaway ang kanyang sariling ruta. Upang pumatay ng multo, kailangan mong maging multo. Tinakpan nila ang kanilang amoy at bakas sa malamig na tubig. Bawat hininga ay kontrolado. Bawat dahon ay hinahawakan ng may katumpakan ng siruhano. Ang nangunguna ay nakakaamoy. Usok ng apoy. Malapit na ang biktima. Pinipili nila ang kill zone, isang makitig na liko kung saan pinakamalalim ang pakiramdam ng seguridad ng kaaway. Sumasapit ang gabi pero nagpapatuloy ang misyon. Natutunaw sila sa lupa, nagiging bahagi ng mga halamang mababa. Walang kapantay na disiplina. Tinitiis nila ang kagat at pagdaos-dos ng hindi kumikibo. Habang gumigising ang gubat, nananatiling anino ang mga ranger. Ang psikolohikal na bigat ay kanilang pinakamalaking pagsubok. Ang pagkakampante ay magiging dahilan ng pagkatalo ng kaaway. Lumalakad sila diretso sa gitna ng bagyo. Isang mahinang senyas, bumibitaw ang tensyon sa isang tibok ng puso. Tumpak na putukan. Tapos ang atake bago pa man tumigil ang tunog ng gubat. Mabilis, brutal, mahusay. Bumabangon ng Scout Rangers sa putik upang tapusin ang gawain. Bumabalik ang katahimikan sa mga naiiwan. Ang gubat ay hindi na sangtuaryo. Kinukuha ang ebidensya, walang naiiwang bakas upang magkwento. Kinuha ng mga anino ang kailangan nila na wala ng kabilis ng kanilang pagdating. Sa ilang minuto, binabawi ng gubat ang lugar. Naglalahaw sila pabalik sa hamog. Upang maneutralisar, ang Scout Rangers ay nananatiling tahimik na Panginoon ng di nakikitang digmaan. Pagtanggi sa mga ligtas na kanlungan. Kapag isang rebelding grupo ay hindi na mapagkakatiwalaan ang isang landas, hindi na makatulog ng walang bangungot ng mga mutik na multo, bumabagsak ang kanilang operational tempo. Nauubos ang enerhiya nila sa paglipat, nagiging pabaya. Ginamit ng mga ranger ang katutubong kasanayang subaybayin upang mahanap ang mga base camps at kapag katapos ay tumawag ng artillery barrage o kaya ay sila mismo ang maglagay ng bitak sa kampo at iwanan ng mensahe. Hindi ka ligtas dito. Ang gubat ay amin. Ang mga rebelde na dating tumatawa sa mga tangking natitigil sa palayan ay ngayoy tumatanggi ng pumasok sa ilang mga gubat. Paghihiwalay sa pamumuno. Sadyang tinarget ng mga ranger ang mga middle-level commander ang nag-uugnay sa ideolohikal na pamumuno sa mga humihila ng gatilyo. Gamit ang kanilang katanging kakayahang makilala ang command element sa isang grupo at makapagtakda ng kanilang level bilang paghahabol ng senyas ng radyo o ng visual na obserbasyon, tulad ng kanilang bilang ng bodyguard, nakapagpa-neutralize ang mga ranger ng mahahalagang tao bago mapalitan sila. Kapag nawala ang mga middle manager, nagkaroon ng malaking pagkakaiba sa peryodo ng kanilang mapagpasyang gawain. Sinusuri nilang inaalis ang ugnayang iyon. Kapag walang mid-level na leader, ang mga rebelding grupo ay nagkawatak-watak tungo sa bandiki. Nawawalan ng politikal na takip. Dito lubusang nabibigo ang armored, mechanized approach. Kaya ng armor na sakupin ng isang bayan, ngunit hindi kayang hawakan ang isang landas. Ang pamamaraan ng ranger ay mas mabagal, mas matiyaga, mas makatao, at walang katapusang nakakatakot para sa isang kaaway na inakalang ang gubat ang kanyang kalasag. Ang pinakamalakas na sandata na ginamit ng Scout Rangers ay hindi ang kanilang M16. Ito ang kwentong kumakalat sa unahan nila. Pag-usapan natin ang aswang factor. Sa alamat ng Pilipinas, ang aswang ay isang halimaw na nagbabago ng anyo, kumikilos sa gabi at sumasakit ng walang babala. Sa ilang hanay ng mga rebelde, lalo noong 1980s at 90s, ang Scout Rangers ay naging kasing kahulugan ng isang bagay na supernatural. Mga bulong, hindi sila kayang patayin dahil ang mga bala ay dumadaan lamang sa kanilang putik na balat. Nakikipag-usap sila sa mga puno at sinasabi ng mga puno kung nasaan tayo. Dumaan sila sa ating bantay
at hindi man lang niya nakita ang kanilang anino. Hindi sinimulan ng mga ranger ang mga bulong-bulungang ito, pero hindi rin nila ito pinigilan. Kung minsan ay sadyang nagiiwan sila ng nakakatakot na mga tanda, isang insignia ng unit na nakapin sa puno malapit sa isang patay na kasama, isang perpektong nakatumpok na bato. Ang Psychological Warfare, PSYOP, ay isang formal na disiplinang militar at ang mga scouts ay dulubhasa rito dahil ang kanilang aktwal na fieldcraft ay napakahusay. Isipin ang epekto sa isang batang rebelde. Siya ay lumaki sa isang baryo na nakakarinig ng mga kwento tungkol sa mga espiritu ng gubat. Sinasabi sa kanya ng kanyang komander na ang hukbo ay clumsily at bulag sa gubat. Pagkatapos, isang umaga, ang patrol sa harap ng kanyang kubo ay natagpuang patay na walang mga basyong bala, walang bakas ng paa, puro putik lamang sa landas. Hindi siya nag-evaluate ng taktika, nakakaramdam siya ng malalim na primal fear. Siya ay natutulog ng may sapatos. Napapatalon siya sa bawat tawag ng ibon. Bumababsak ang kanyang combat effectiveness. Ang silent ambush ay umaalingaw-ngaw ng lampas sa kill zone. Hindi mali ang mga rebelde sa kanilang takot. Hinasa ng mga ranger ang kakayahan sa karahasan na lubhang hindi matimbang sa kanilang bilang. Ngunit ito ay karahasang kontrolado at disiplinado, nakatuon lamang sa mga nagdala ng digmaan sa mga baryo. Ang gubat ay nananatiling kanilang nasasakupan. Kaya saan nakatayo ang pamana na ito ngayon? Ang 1st Scout Ranger Regiment ay gumagamit na ngayon ng cutting-edge na kagamitan, thermal scopes, magaan na naka-encrypt na radyo, at unmanned aerial vehicle. Pero heto ang nakakabighani sa akin, hindi nila itinapon ang lumang paraan. Sa katunayan, ang pinakamabisang modernong ranger team ay pinagsasama ang katutubong pagsubaybay at putik na camouflage sa teknolohiya. Ang drone ay maaaring magbigay sa kanila ng mata ng ibon sa isang gulod, pero nagpapatuloy pa rin sila sa sapa dahil hindi marinig ng drone ang katahimikan ng isang nerbyosong gubat. Kaya ng thermal optics na makakita ng mainit na katawan, pero nagpapahid pa rin ng putik ang mga ranger upang bawasan ang kanilang sariling signature. Bakit bibigyan ng anumang bentahe ang umuusbong na teknolohiya ng kaaway? At ang mga ritual sa pagsubaybay ay itinuturo bilang combat tracking, isang formal luhuso, ngunit ang kaluluwa nito ay nananatili sa turo ng matanda. Ang gubat ay nagsasalita sa mga nakikinig. Sa kamakailang urban warfare scenarios, tulad ng pagkukob sa Marawi noong 2017, inilapat ng Scout Rangers ang parehong mga prinsipyong ito na inaangkop sa mga gusali at mga durog na bato. Pasensya, tahimik na paggalaw, pagbabasa ng tanda ng lupa mula sa nagkalat na mga labi, ang psikolohikal na presyon ng isang hindi nakikitang kaaway. Ang pangunahing tatahilanlan ay nagpapatuloy. Nais kong ikwento ito dahil inilalantad nito ang isang malalim na katotohanan tungkol sa tradisyong mandirigaman ng Pilipino. Kapag naharap sa isang kaaway na may higit na teknolohiya o mas maraming bilang, tayo ay umangkop sa pamamagitan ng pinakamalalim na kaalaman na nakapaloob sa ating lupain at sa ating katutubong pinagmulan. Ang pakikipagdigma sa gubat ng Scout Rangers ay hindi lang tungkol sa pagtagumpay sa isang rebelde. Ito ay patunay ng katatagan, talino at halos sagradong ugnayan sa kapaligiran. Pinatunayan nila na hindi mo kailangan ng pinakamalaking hardware upang protektahan ang iyong bansa. Kung minsan, ang kailangan lang ay putik, katahimikan at ang pagpayag na maging isa sa berdeng impyerno hanggang sa wala ng matakbuhan ng kaaway. Kung ikaw ay isang Pilipinong nanonood nito, sana ay makaramdam ka ng pagmamalaki, hindi lang sa unit, kundi sa karunungan ng mga ninuno na nagbabantay pa rin sa ating soberaniya. At kung ikaw ay taga-ibang bansa, sana ay nagkaroon ka ng bagong paggalang sa mandirigamang lumalaban sa mga anino. Salawat sa paglalakbay na ito sa landas ng gubat kasama ko ngayon. Kung nahawakan ng kwentong ito ang iyong damdamin, pakihit ang like button, i-share sa isang taong magpapahalaga nito at mag-subscribe para sa mas malalim na pagtalakay sa mga hindi kilalang bayani ng ating bansa. Magtatagal ka kaya ng 3 oras sa silent ambush na iyon, disiplina o ang mga lamok ang unang makakasira sa iyo? Mag-iwan ng komento.